Okay po, magandang hapon ulit. Oras na naman ng pagluluto. So, magluluto na naman tayo. Okay. So, yung pinulutuan natin. Yan. Pork belly. Tapos gata. Patis. Magmag. Magmag po ang tawag yan, di ba? Mga hipon na maliliit. Wala pong alat yan. Walang alat. Okay. Ito po yung ating sibuyas. Yan po yung bawang, luya, red chilies, at ang ating green chilies. Tsaka lemongrass. Yan. Yan po ang gagamitin natin ngayon. Okay? So, antabi lang po kayo. At iwain ko lang po itong karne niya. At yung mga ricado. Alright. So, babalik po ulit tayo. Pagkatapos pong mahiwa lahat. Okay. Okay po. So, ayan na. Nahiwa-hiwa na po natin yung belly. At yung ating mga ricado. Yan. Sili. Bawang. Sibuyas. Lemongrass. Green chilies. Yung ating pong luya. At yung ating chili flakes. So, nagpainit na rin po ako dito ng mantika, no? Kaya ano pa naantay natin? Kaya po ng dati, sabay-sabay na yan. Alright. Ano po yun? Sabay-sabay na. Hindi po makaka-apekto sa lasa yan. Lagi ko pong sinasabi sa inyo. Oh my goodness, ang bango. Ayan po. So, antayin lamang po natin yan na mag-isa. Tapos, lalagay na po natin yung karne. Ano po? So, balikan po natin mamaya. Okay, so ayan, nag-isa na. Siyempre, lagay na natin yung belly. Yan. Pork belly. Lagay na natin ang ating pork belly. Okay. Yan. Tapos po, lagyan natin ng durog na paminta. Yan, wag po kayong mahiyang maglagay ng durog na paminta. Yan, sarap po yan dyan. Okay. Yun. Tapos po, lalagyan po natin ng patis. Yan, patisan mo, baby. Alright. Yan. Lagyan po tayo ng patis. Tapos, saka natin haluin. Yan. Haluin po natin siya. Okay po ba? Yan. Ang bango. Grabe. Yan. Okay. Pagkatapos po yan, siyempre, tatakpan po natin. At hayaan po natin siyang mag-isa. Alright? Balikan po ulit natin mamaya. Okay, balikan po natin yung ating niluluto. So, ayan. Kita nyo, mag-isa-gisa na siya. Nagtubig-tubig na rin. Okay, sa punto pong yan, ilalagay na po natin siya ng alamang. Ito po yung ilalagay natin. Hindi po ito yung alamang na may ano na, tawag nito, na may lasa. Ito po yung magmag na tinatawag. Okay, hindi po alamang yung gagamitin ko kasi nga po para sa akin ay masyadong powerful. Kaya ito po, kahit mapadami po ng lagay, hindi po siya maalat kasi wala po siyang lasa. Okay? Yan po yung gagamitin ko. At ang magmag pala namin dito is frozen. Yan. Yung sa grocery. Yan. Kung nag-grocery kami, nailagay nila sa freezer, yun. Yan ang nangyari. Ang kinalabasan. Ayan po. Okay. Hugas lang tayo ng kamay. Alright. So, ayan. Ihahalo na natin siya para maigisa. Ayan. Tapos ngayon, antayin naman natin siyang matuyo bago natin lagyan ng gata. Ayan. Para po kumapit yung mga niya. Yung magmag. Ano po ba tawag sa inyo yan? Maliliit na hipon.
magmag, di ba? Okay. So, comments nyo na lang po kung anong tawag sa inyo yan. Maliliit na hipon na kuwan. Yung wala pang lasa. Sa amin kasi tinatawag namin yung na magmag. Okay. So, ayan. Mix-mix na natin siya. Sarapan. Tignan nyo, hindi siya maamoy. Kaya po patis ang pantitimpla natin. Yan. Pero nandun pa rin po yung mga hipon niya. Yan. Alright. Hindi po siya powerful. Masyado. Okay. Kasi may iba na ayaw yung yung amoy ng alamang. Alright. So, yan po. Takpan po ulit natin. At antayin lang po natin na medyo matuyo. Saka po natin lalagyan ng gata. Alright. Welcome back po ulit. Check po natin yung ating niluluto. No? Oh, ayan. Ayan, tuyo na po siya. Naiiga na siya. Ayan. So, sa pagkakataon pong ito, alam niyo na po ang ating ilalagay, di ba? Sinabi ko na kanina. Ayan. Lagyan na po natin ng gata. Ayan, gagataan na po natin yan. Oh, yeah, baby. Siyempre po, kulang yung isang gata. Kailangan dalawang gata para mas malinamnam, di ba? Yan. Dalawahin mo ang gata. Yan po. Tapos, siyempre, mekos-mekos natin. Yan, ganyan. Mekos-mekos natin. Alright, baby. Woohoo! Yan. Sarap, di ba? Okay. So, dyan na po natin palalambutin sa gata. Alright? At syempre, timplahin na natin. Dagdag na tayo ng patis. Yan. Patis po ang paninimpla natin dyan. Yan. Yan, okay na po yan. Tapos, budburan natin ng magic. Yan, konting magic. Yan. Okay po. Tapos saka natin halu-haluin. Yan. Okay. Oh yeah, baby. Halu-haluin lang natin po. Okay. Saka natin takpan. At hayaan nating maiga ng konti. Ayan. Saka natin papaibabaw yung ibang mga sili. Yung green at saka red. Alright. Okay. Huling huling check po sa ating niluluto. Ayan. Okay. Check po natin yung consistency niya. Alright. Yan na po yung hinahanap natin. Okay. So, last touch po natin. Last touch. Yung green chilies at red chilies. Yan, lalagay na po natin. Papaibabaw na natin. Okay. Alright. So, yan po. Gagawin lang po natin. Halo-halo natin dyan. Yan. Okay. Okay, so alright. Di po ba? Yan. Oh my goodness. Panalo. Panalo sa sarap. Okay. So, sa punto pong yan, pwede na natin patayin. So, ayun. Yan po ang luto natin ngayong araw. Ang atin pong Bicol Express. Yan po ang version natin ng Bicol Express. Try nyo po. Okay? So, excuse me. So, ayun, no? Thank you po lagi sa inyong panonood. Share nyo po yung mga video natin. At subscribe po kapag hindi pa po kayo subscriber. Okay? Thank you. Maraming salamat. Try nyo po yung ganitong luto. Panalo. Promise. Thank you.